Ang remote ceremonial opening ng Brigada Eskwela na may temang bayanihan ay naitulak ngayong umaga ng August 18 dito sa San Fernando Elementary School, isa sa pinakamatandang public learning institution sa capital ng Pampanga. Tema ng naging mensahe ng mga stakeholders sa blended learning system, mga guro at ni Mayor Edwin Santiago, ang pagtutulungan sa pagharap sa hamon ng pandemya. Ayon kay Principal Lorna Aquino, 2 sa 10 dropout na estudyante ay may matinding karamdaman at 8 estudyante naman ay naibilang din sa dropout dahil sa mga magulang na hindi naniniwala sa new normal setup ng edukasyon. Meron kaming 2 dropout out of 10, yung 2 po namatay sila. No, meron silang karamdaman na hindi sila nakapag-survive. No? Yung 8 po, karaniwan po talagang hindi nila, yung complaint po nila talagang hindi nila kayang sagutin yung modules. So ang ginawa po ng ating mga guro, sila po ay nagpunta sa ating mga estudyante, pero nasa magulang po talaga yung kadahilanan na ayaw na po talaga nilang i-enroll. Pero yung school po, ginawa namin ang lahat ng aming makakaya upang ang ating mga mag-aaral ay hindi huminto. Higit 5,000 enrollees ang pinaghahandaan pa rin ng San Fernando Elementary School para sa school year 2021-2022. Ang kindergarten na tinatayang nasa 500 learners at as it is naman umano ang mga estudyanteng aakyat lamang sa grade level ng mga ito ang kanilang inaasahang magpapatala. As is, where is scheme na kung saan ang ating mga estudyante last school year, sila po i-enroll din, itataas lang ng isang hakbang upang sila po ay mapabilang. At nakikita ko po na hindi tayo magbababa o hindi tayo lalampas sa katulad ng enrollment natin last school year. More or less, ganun pa rin po ang papasok natin base sa data na pumasok sa kindergarten na more than 500 students pa rin ang naka-enroll. Sa inilabas na DepEd Order No. 32 o ang guidelines ng enrollment sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa bansa, tatakbo ang enrollment simula August 16 hanggang opening ng klase sa September 13, 2021. Bukas pa rin ang drop-box enrollment at remote enrollment. Habang sa San Fernando Elementary School, mayroon din umano silang online system na ipaiiral para matulungan ang mga magulang at estudyante sa proseso ng enrollment. Ang ating pong enrollment ay remote enrollment. Meron po tayong enrollment procedure na kung saan ang ating mga mag-aaral ay tinatawagan ng ating mga guro. Sila po ay kanilang ini-interview at tayo po ay merong mga link na kung saan ang mga mag-aaral ay pwedeng mag-enroll doon. Kasama sa blended learning ng San Fernando Elementary School ang TV-based learning module na mapapanood sa CLTV via online streaming at live telecast. Ayon kay Principal Aquino, mayroong susubaybayan ng mga bagong karakter na sunod sa asignatura o curriculum ng mga learners sa bagong edisyon ng mga programa sa telebisyon. Ang San Fernando Elementary School po ay patuloy na magbibigay sa inyo ng TV-based program na ito ay mapapanood sa CLTV 36. Magpapatuloy po ang The Adventures of Shenensha ng Science at ang Exploring English with Elise sa grade 3 classes po. Ganun din po ang Matalino at Pelipinoy. Malaking porsyento ng blended learning system sa San Fernando Elementary School ay ang printed module. At inaasahan umano na bago pa mag-umpisa ang klase sa September 13 ay matatapos na nila ang printing dahil naibalangkas na ang mga ito ng kanilang mga nasa higit 200 teaching personnel. Paolo G. Santos, CLTV News.